Yo what's up mga ka magandang araw sa inyo. Sa video ito tatalakayin natin ang pinaka-last resort o pinakahuling paraan para patayin ang sunog sa barko or sa engine room ng barko, ang CO2 fire extinguishing system. Ang lahat ng mga seaman ay may kaalaman sa pagpatay ng apoy. Bawat isa kasi sa amin ay kumuha ng basic safety training or solas. Nakapaloob doon yung training namin sa firefighting. So meron kaming actual nakaranasan sa paglaban sa mga apoy. At tinuro din doon yung iba't ibang uri ng fire extinguisher na gagamitin sa iba't ibang uri ng apoy. So doon naintindihan namin ang fire triangle na isa man sa tatlong elementong ito ang wala ay hindi pwedeng mag magkaroon ng apoy. So ang fire triangle na binubuhayan ng oxygen, heat at saka fuel. So, isa man nang wala dyan sa tatlong elemento na yan, uh, hindi maaaring magkaroon ng sunog. Merong apat na klase ng fire extinguisher para pamatay sunog o pamatay ng apoy. Nakadepende kasi yan sa materyales na nasusunog kung ano ba dapat ang gamitin mong class ng fire extinguisher. So, yung unang class, yung class A fire extinguisher, ito yung ginagamit sa mga ordinary materials katulad ng kahoy or papel. So, pag nasusunog ang kahoy o papel, ang gagamitin mong uh, type ng fire extinguisher is class A fire extinguisher. Yung sumunod is class B fire extinguisher. Ito naman ginagamit naman to sa mga nasusunog na liquids katulad ng grease, gasoline or langis. So hindi mo pwedeng gamitin yung class A uh, fire extinguisher sa class B na sunog. Kasi pag ang nasusunog is langis, hindi yan kayang patayin. So, meron namang class C, fire extinguisher. Ito yung lumabas sa board exam ko na no, natatandaan ko. Kasi ito yung ginagamit sa mga electrically energized na sunog. Halimbawa, yung switchboard mo na susunog, hindi mo pwedeng gamitan yan ng tubig dahil maaaring mag-conduct ng, ng electricity yung water. So, hindi mo din pwedeng gamitan ng ibang class ng fire extinguisher yan dahil maaaring makuryente ka habang nilalabanan mo yung apoy. So, si class C fire extinguisher, sa yung gagamitin para patayin ang electrically energized fires. So, hindi ko mga makakalimutan. Basta pag electrical yung nasusunog, class C dapat nang gagamitin mo na fire extinguisher. Tapos, yung huli, class D fire extinguisher. Ito naman yung nakadesign para gamitin sa mga nasusunog na flammable metals or yung mga bakal na nasusunog. So, iba-ibang klas ng fire extinguisher. Iba-iba din syempre yung nasa loob niyan. Pwedeng water, foam, dry powder, CO2, o kaya naman wet chemical. So, itong fire extinguisher na to, usually nakalagay ito sa mga hallway dito sa barko. At karamihan ng fire extinguisher na sa barko ay type ABC na, meaning multipurpose na sila, multipurpose dry chemical. Like fire extinguisher na. Pwede na siya sa paper, wood, oil, or kaya naman sa electrical fires. So, mas convenient to, at least, uh, pwede mo na siyang gamitin sa majority ng apoy. Anyway, yung mga maliliit na fire extinguisher lang naman is to prevent na kumalat pa or lumaki yung apoy. Para sa simula pa lang, ma-extinguish mo na yung sunog. Pero, syempre, pag lumaki na yung sunog, ibang usapan na yon. So, Madali lang naman itong gamitin. Tatanggalin mo lang yung pin sa taas. Tapos hawakan mo yung hose. Itapat mo sa apoy. Tapos squeeze mo lang itong grip na to. Ang mga barko ay mayroong fire alarm system. So, sa mga iba-ibang location, mayroong mga smoke detector dyan. So, pag lumaki yung apoy, kumalat yung apoy, magiging mausok, kaalarma yung fire alarm, tutunog yung bell ng fire alarm, magkakaroon ng mastering o magtitipon-tipon lahat ng crew sa barko. Usually, every month, nagko conduct ng mga fire drills para mapamilyarize yung mga crew kung anong gagawin nila or ano yung mga duties and responsibilities nila du during fire emergency. So para mapamilyarize na din sila kung ano at paano gamitin yung iba't ibang firefighting equipment or aparato sa barko. So merong emergency fire pump at nakita niyo ito may mga fire hose. Ikakabit 'yan sa fire hydrant. Ah, uh, maring depende sa lokasyon kung paano papatayin yung apoy. Yung deck saka engine magkakaroon ng dalawang grupo. Yung isa, uh, par in charge sa pagpatay uh, ng apoy, tapos yung isa naman is in charge sa boundary cooling. Yung boundary cooling ginagawa yan para hindi kumalat yung apoy. So pag may sunog sa Metro Manila, tapos nakikita nyo yung isang truck ng bumbero, yung isang bahay hindi naman nasusunog tapos yun yung binubugahan nila ng tubig so yung mga chismoso chismosa ang sinasabi nila ah nagbayad siguro yung may-ari niyan para hindi pa nasusunog, binubugahan na ng tubig. So, parang may favoritism pa yung mga bombero or mas malak may lagay daw yung mga bombero. H A, kaya nila binubomba ng tubig yung bahay na hindi nasusunog is para hindi kumalat yung apoy. O para pagdating ng apoy doon, hindi na siya mabilis na gagapang. So, mako-contain nila yung apoy. So, yun yung tinatawag na boundary cooling. May boundary yung apoy. Kasi malamig na nga yung isang lugar na yun or yung area na yon. Siyempre, pag sa engine room yung uh, sunog, ang mga firefighter dyan, napapasok, is yung mga taga-engine department kasi sila yung may kabisado ng engine room. Ang magbaboundary cooling yung deck department. So, kabaligtara naman, pag sa accommodation or sa deck or sa cargo hold, ang um, papasok naman dyan is yung mga taga-deck tapos yung mga taga-engine crew naman sila naman yung backup party or sila yung bahala or in charge sa boundary cooling. So kapag hindi na kinayang labanan o rapulahin ng mga firefighters yung apoy na gamit lamang nila is fire hose na nakakabit sa fire hydrant yung tubig na gagaling sa mga fire pumps or mga general service pump. So tubig lang yung panlaban nila. Pag hindi na, hindi na talaga nila mapatay yung apoy, merong tinatawag na last resort or Uh, huling paraan para patayin yung sunog. Kasi pag ang sunog sa engine room, lalong-lalo na, syempre mainit yung ambient temperature dyan. Plus at the same time, fire hazard dyan dahil maraming mga machineries na nagkukonsumo ng fuel, mga lube oil. So, may mga tubo, may mga linyada na may fuel dyan. So, nandyan na yung fuel, nandyan yung heat, at nandyan yung oxygen, yung triangle of fire. Napakalaking potential na mabilis kumalat yung apoy dyan at hindi mo talaga basta mapatay gamit ng fire So, yung last resort is yung CO2 fire extinguishing system. If ever na ang scenario is major fire sa engine room, ang isipin mo total blackout yan, papatayin lahat ng mga generators na tumatakbo, nakapara yung makina, na nakahinto yung barko, maaaring patakbo yun yung emergency generator. So, yung CO2 fire extinguishing system, ang sistema lang yan is kailangan yan tanggalin niya or i-deprive niya sa oxygen yung buong engine room. So ako, ang duty ko bilang electrician is to cut off the power, yung electrical power supply. Patayin ko doon sa mga apektadong machineries or equipment. Tapos, sisiguraduhin ko din dapat na ako yung magpatay ng mga accommodation fan, ventilation fan, mga aircon, saka engine room fan. Lahat ng mga fan na exhaust and supply, kailangan patayin ko yan para hindi kumalat yung apoy. Bago pa man i-release yung CO2 na yan, ang ang charge niyan is si chief engineer siya lang yung may authority na mag-release ng CO2 system or paganahin na yung CO2 system para ma-extinguish yung apoy halimbawa sa engine room bago pa man niya gawin yon kailangan magkaroon ng mastering or head count bibilangin lahat ng crew sa kung kumpleto ba hindi niya pwedeng basta i-release yan kung may tao pa, pa lang naiwan doon sa loob ng engine room. So, kailangan siguraduhin na kumpleto kayong uh, nasa mastering station. Tapos, kailangan din siguraduhin na lahat ng mga ventilation flaps ay nakasarado. Dahil pag nirelease yung CO2 system, kanibawa sa engine room na, tapos nakabukas yung isang flaps, lalabas lang dun yung CO2 at maaaring hindi mapatay yung apoy. Meron ka lang one shot or isang chance, one opportunity. Pag na-miss mo yung isang opportunity na yon, wala ka ng chance para patayin or labanan yung apoy. Ang kasunod na niyan is abandon ship. So again, bago i-release yung CO2 system sa engine room para pulahin yung apoy, kailangan wala ng tao don sa baba. Dahil kapag may tao don at ni-release yung CO2, yung taong nasa loob ay masusuffocate, CO2 suffocation. So mamamatay siya ron sa loob. Hindi man siya mamatay sa sunog, mamamatay siya sa CO2. Actually, marami ng case na nagkamaling na release yung CO2 system. Tapos, may mga tao sa area na yon at na, sopo, na namatay nga sila kasi yung yung gagawin nga ng CO2 is to deprive oxygen Siyempre, yung tao hindi ka naman mabubuhay sa oxygen wag walang oxygen so pag ang level ng oxygen ay 16% na lang sa air patay ka na yan. Hindi ka naahabot ng dalawang minuto niyan. So, ganun lang kabilis yan. Pag nawala ng oxygen, mamamatay yung tao. So, dapat walang tao sa loob ng area kung saan i yung CO2. So, si Chief Engineer ang mag-release -re ng CO2 system. Pero, syempre, with consent ni Kapitan. Silang dalawa ang mag-decision yan. So, hindi ko pa na-try mag-release ng co system at hindi ko pa naranasang magkaroon ng sunog sa barko at ayoko maranasan yon Pero may mga drills at may mga trainings, may mga kwento, mga sharings ng story. Katulad ng nakasama kong isang veteranong chief engineer, isa siyang British chief engineer, at two times sa buhay niya nag-release siya ng co system. Yung isang time na yon is may dalawang tao na crew ng barko na missing during mastering or nung headcount, may dalawang nawawala. Nirelease niya yung CO2. Sabi niya, si kapitan, sa siya nagdesisyon. Sinabi ni kapitan, It's your decision, chief. So, sabi ni chief engineer, If these guys are inside the engine room, they will be dead anyway. So, it's either I will lose the ship or I will kill these two guys. So, nirilis niya yon without hesitation, sabi niya. Kesa mapahamak silang lahat o lumubog yung barko, masunog yung buong barko, sinacrifice niya yung dalawa niyang tauhan o dalawang crew na yon. Pero sa uh, swerte naman, ay, yung dalawang crew na yon ay wala pala sa loob ng engine room kundi nando doon sa bandang forward at hindi nila alam na may sunog pala. Natutulog o nagtatago sa may bandang harapan ng barko. So ito yung itsura ng aming CO2 room sa bargo So, so yung mga bote na yan, bote ng CO2, more or less nasa 600 na piraso yan in total. So yung kanan, ay yung mga tubo, linyada, papuntang mga area kung saan i-release yung CO2 system. So ayan, nababasa nyo sa bawat cargo hold may mga designated na pipings. So sa bawat cargo hold pwedeng mag-release ng CO2 system sa loob ng engine room at sa purifier room. So, yung mga location na yan, yan ang, ang mga may CO2 system or CO2 fire extinguishing system. So, ito yung cabinet, control cabinet. So, bawat location may tag-iisang control cabinet. Ibig sabihin, control valve cabinet. Dito mo bubuksan o no? dito mo release yung CO2 system dyan sa mga location na yan. So, in our case, meron kaming Uh, sham or nine na cargo holds dito sa barko at meron kaming control cabinet para sa engine room at purifier room. So, pag tinignan nyo yung cabinet na yan, pag binuksan nyo pa lang yan, mag-activate yung audible alarm or tutunog yung alarma para maabisuhan lahat ng tao na magre-release kayo ng CO2. So warning yun na umalis ka na dyan sa pwesto mo or sa lugar na yan dahil magkakaroon ng CO2 release. So ito yung susi, pupush nyo lang yan tapos sususiyan nyo dyan. Pag binuksan nyo yan, ito yung door switch na sa taas. May dalawang door switch yan. Yan yung mag-activate ng alarm at the same time ititrip niya or papatayin niya, ipapara niya lahat ng mga ventilation fans pati mga fuel pumps na nakasama sa sirketo na yan. So, sa case na to, engine room fan, ibig sabihin, papatay niya yung engine room fan dahil engine room itong control box. Kapag cargo hold, papatay niya or trip niya yung circuit breakers ng cargo hold fans. So, automatic yun. Pag bukas niyo pa lang ng pinto, may alarma, tapos magtitrip na yung mga fans. So, pag bukas niyo niyan, may dalawang cylinder, yung pilot cylinder. May dalawang balbula, ayan, in-action ko. Yung isa, pa kanan, tas yung isa, pahatak. So, pag-release nyo na yun, automatic, mag-release na yun sa area ng engine room. So, ganun lang mag-release ng CO2 system. So, kung sarado lahat ng mga ventilation flaps, nakapatay lahat ng engine room fans, at uh, na-release yung CO2 system, uubusin tong 600 na bottles papunta ng engine room, dapat mapatay na yung sunog. So, hindi ka pwedeng pumasok agad-agad doon sa loob ng engine room. So, nasa manual is 24 hours bago kayo pumalik o pumasok sa loob ng area. Pero yung chief engineer ko nga na nakasama, sabi niya after 2 hours lang, binuksan na nila yung napatay yung apoy at pumasok na sila sa sa, sa engine room. Pero bago nila, bago nila pasukin yung engine room, nirelease muna nila yung CO2 sa loob. Binuksan nila yung mga ventilation flaps. Tapos yung mga pumasok is uh, nagsuot na breathing apparatus at the same time sinukat yung oxygen level sa loob so after 2 hours napasok nila at nasimula na, na sila maglinis ng barko. So napakahirap ng sitwasyon kapag nasunog yung barko dahil uh, hindi ko alam, mahirap. Madali lang magkwento pero pag nandyan na yung emergency is talagang napaka-critical. Kasi buhay yung nakataya. Hindi lang yung equipment, hindi lang yung machineries. Yung buhay ng bawat crew ang nakataya dyan. Napaka-critical. Kaya naman yung, yung fire safety sa barko is napaka-importante. May mga program na ginagawa para maiwasan talaga yung sunog sa barko. Isipin mo yung dagat punong puno ng tubig pero yung barko nasusunog pa rin, di ba? Nakakapagtaka. Kasi nga, yun yung nature no napaka critical o no? napaka fire hazard ng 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 environment ng barko so yung mga seaman is talagang required na magkaroon ng knowledge or training sa firefighting. Actually, yung mga officers, hindi lang basta firefighting, meron pa silang additional or advanced firefighting na training. So, advanced, more advanced na training. <laughs> So anyway mga kaleki, maraming salamat sa panonood at kung nagustuhan mo yung video ko, huwag mong kalimutan mag-like kung bago ka dito sa channel ko. Huwag mong kalimutan mag-subscribe at comment. Maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam.